Hi mga mamshis! Hello! Sige, hello! Hello! Wala ka na naman bruha sa buhok mo. Ano ba yan? Hello sa inyo lahat. So, syempre, pagkagaling natin ng Taiwan, ayan, nakapamili tayo ng ilang mga pasalubong para sa ating mga kids, aking mga pamangkin, with Sian, Kurt, Klein, and sino nga ito? Hello. Ay, sorry. Kyla! Gusto mo pasalubong? Okay. Ha? Hindi mo ako binigay chocolate kanina eh. Sabi mo, iwan ko pasalubong. Siyempre, una natin bibigyan ng pasalubong si Kyla! Ito yung mga labahan ni Tito ha. Maglaba ka. Laba. Sarap. Ayan lang. Labahan. Ay, hindi, wait lang. Ito ay kay... Ano ba to? Padala to kay Ate Monay mo. Ha? Ay, kay Monay ba? Ibigay ko sa Foggy. Doon to. Okay, unahin natin. Ay, sino gusto una? Sino? Tadan, galing kay Tita Vanessa. Wow! Alam na kung kanino. Si Mama. Si Mama na bahala ha. Kung sino bibigay niya ha. Siyempre, wala naman natin ako eh. Anong gusto mong color? Sa akin. Ikaw agad? Siyempre may tissue! Yay! Tissue yung pampunas pagkakain ba? May tissue ka. Hindi pwedeng wala kang tissue. Isa kayo ni ate. Basahin mo nga. Nababasa mo? Ayan na. Ikaw ate, nababasa mo? Ate, ano ba yun? Ay, hindi mo. Chinese. Ito madali. Cheddar! My chocolate! Ito, bigay ito ni Tita Vanessa sa inyo. Ano sasabihin mo? Thank you po, Tita Van. Salita. Ha? Ano laman? Open mo, kuya, sa inyo ni... Chocolate daw yan. I-open, dali, i-open. Tingnan natin, dali. Ano ba yan? Ha? Ay, Si ate. Si ate. Hati ka dyan ni ate. Kasi doon sila kuya. Diba? Ito. Ito na mga nabili ni Tito. Hindi lang naman eh. Chitin! Pepero. Wag lahat kakainin ha. Kuya. Skirt. Hindi. Yun yung chocolate na kinakain. Masarap. Yan. Chocolate? Ito ang chocolate. Ito. Wala. Hindi naman talaga tayo ganun karami na bilhin natin. Kaya, ate ulit dalawa. Ate uli kayo. Ano tayo parang tart? Ate kayo ni kuya mo. Yan. Para. What happened? Ha? Ano sabi mo? Wala. Ito, bigay din ni Tita Van. Yan. Hati kayo dyan, ha? Okay. Tapos, doon sa 7-Eleven, marami kasi doon mga mga buy one, take one. Ito sa inyo dalawa ni kuya mo. Sa inyo, Anong gagawin? Bakit nas kumain ng chocolate? Mag-toothbrush. Tinan mo yung ngipin mo. Wala na. Wala na tututpasin. Ito pa, chocolate! Bye! Anak. Bigyan mo sila ano ha? Sila kuya ha? Ate, hindi mo na mahawakan. Ate, hawak. Tapos, ito, kay Daddy! Pocari Sweat. Powder yan. Thank you. Si Mami kulay pink! Galing kay ano yan? Kay Ate Van nyo. Kay Tita Van. White sa'yo kuya. Sukat mo nga natin mo. Nagbili siya. Taiwan. Tol. Bigay ni
Ate Van mo. Thank you. Oh, diba? So, ang ganda. Bibigyan si nanay. Ano ibibigay mo kay nanay? Labahan. Ito na natira sa... Ay, actually, ito, huwag mo itong i-ano. Ha? Nag-iipon ako ng ganito. Ito yung pamimigay natin dito sa Pasko sa reunion natin. Makapag-iwan tayo. Yay! Gusto niyo makapunta ng Taiwan? Yeah! Ha? Oh, mag-ipon tayo, ha? O, mag-aral ka na. Ay, kasi yung Erika, yung ano, yung DFA dyan sa ano, alisin na hanggang December na lang. Sa Megamall? Oo. Imposible naman, andyan ang sentro. Ililipat daw. Ay, may rep magnet pala, oh. Saan yan? Sa Taiwan. So, Thank you. ililipat na Thank daw. you, Tita Ban. Thank you. Thank you, Ate Mo. Tita Ban. Oh, dali. Ayan. Oh, kailangan mag-aral na kayo maigi. Ay, tingnan sa mga Ay, masikip, maluwag. Ma-adjust naman yan. Sabi mo, thank you po, Tita Ban. Say thank you, Tita Ban. Tita Thank Ban. you, Tita Ban. Laka. Thank you, Tita Ban. Hmm. Ano yung tissue? Ay! Yung kami i-adjust eh. Pero ma-adjust eh. Para ano. Sa'yo kuya. Sakta lang. Ang pwede mo. Ay, siya na siya. Ay, ito pa pala. Yan. Meron akong wallet doon. Ito, ate, ayaw ko. Wala na pala yung coins na. Hala! Hala! Dali, dali. Yan. Yeah, wow! Ganda! Oh. Okay. Oh, Daddy, halik ka raw. Daddy. Dali, tawag. Wait. Oh. Dali, may ilalagay ka sa Yay! Ah, dito ka, ate. Dito ka. Diyan. Kailangan dito naman. Oh. Sit down. Oh. down na kayo. Bigay ni ate mo. Oh, kasi para daw may laman yung bag. Laman. Yan, para maganda. Thank you, Ate Ban. Ayan! Thank you, Tita. Ate ka kay Tita Ban. Tita Ban. Malakas. Oh, yun na rin pamasko mo ha. Wow, oh, diba? Wala, malaki sa'yo. Oh, gusto niyo pumunta ng Taiwan, ate? Oh, mag-aral maigi para magtrabaho na kayo, tapos Taiwan na kayo. Oo, daw eh. Kuya. Ha? Ha? Ay, kasi baka masyadong maluwag. Maayos naman yun. Thank you, Tita Ban. Thank you, Tita Ban. Halika na ate. Thank you. Yan. Okay na ha. Oh. Buti may pasobra pa tayo. Thank you so much. Ayan. So, alis muna ako. Punta muna ako ng La Union. Iwan ko muna ibang mga gamit. Anak, dito ka dali. Dito muna. Asan yung isang bag? Ayun pa rin. Yung isang bag. Yan. Diyan din yan ha. Ibili ko na lang po. Ano yung ilalagay din siya. Ewan ko baka magustuhan ko. Ay, ito na eh. Meron ka. Sana magustuhan mo. Mga tea. Ay, yun. Sige. Ah, Ano yan. ka? Chinese tea Ay, yan. Chinese tea. Hindi ka naman na nagtitriinuan, di ba? Huwag ka na Hindi na magtitriinuan. ako nagtitringan. Ayan. Oh. Thank you so much! Thank you so much, Rodriguez. And happy birthday, Tita CJ and Tita Gren. Ayan. Happy birthday! Happy birthday. Tita CJ Tita CJ. and Tita Gren. Tita Gren, happy birthday. Yes! Sige na. Alis na si Tito kasi baka naano tayo, matraffic. Sa punta pa tayo na yan, ha? Huwag agad ubusin chocolate, ha? Opo. Kilala kita, yung ipin mo, mauubos na. Bye. Bye-bye! Dali na. Wow! Ganda. Patingin nga. Dito. Wow. Ang logi. Ikaw ate, ano sa'yo? Color. Wow. Kay Ate Klein. Ate Klein, patingin nga na sa'yo. Ang luwag.
Wow, thank you, Ate Van. Ay, Tita Van. Thank you, Tita Bans.